Nandito po kami sa Blue Madonna ng Apalit. Dito po sa Nanya Lagyo kasi ni Blue Madonna, Barangay San Juan. Binabantayan po namin yung mga tao na pumupunta dito. Bawal po kasi pumunta dito. Binabantayan namin yung katahimikan. Puro tahimik po kasi dito. Puro nakalibing po yung mga namayapa nating mga kamag-anak at saka mga kakilala dito. Opo, ngayon po ito po yung mga natin, wala pong katao-tao sa lugar natin. Wala pong katao-tao dyan ngayon. Malinis na malinis po. Nandito. Meron po tayo yung mga security lang dito. At saka yung tropa natin, andyan po sila. Ayan po sila. Yung master namin na pugi. Yan po, andyan po. Opo, nandito sila. Ngayon po, pupunta po tayo dito sa likod, mag-ikot po tayo, mag-monitor kung ano pong sitwasyon ng Madonna Cemetery. May mga bulaklak po ng mga nakaraan. Ito, mga tao nagdala na ng mga bulaklak kasi mula nung 29 hindi na po sila nakapasok dito. Kaya puro bulaklak po yung mga ano natin. Aga sila pumunta, ano po? Oo, maaga sila pumunta. Hanggang ano po dito, hanggang 4. Hanggang sa November 4 po, sarado po to. November 4. Hanggang November 4. So, November 5 pwede na akong pumunta, no? November 5 pwede na pong pumunta. Ayan po, tahimik na tahimik. Ayan po. Ayan po yung mga tropa natin na nandito po ang mga opisyal natin. Nandiyan po pangungula po ni Chef Landulakap. Ito po nakapalit. Opo. At yung ano po natin, founder po ng Colgante chapter, Emilio Torres. Provincial Secretary po natin, Fernandatu. Opo. Municipal Vice President po natin, si Herman Yambao. Ang ano po natin, Vice President po ng Colgante, Andy. Bro Andy. Bro Andy, si ano po, Secretary by Assistant Secretary. Ayan po sila, at saka po yung mga ibang mga tropa, ayan po sila. Sila, ang pangalan kasi ni Jerry. Bro Jerry. So, Gary. Ngayon po, ito po, nasa magandang sitwasyon po yung mga pagbabantay natin. Wala pong nakakapasok. Wala pong nakakapasok ngayon. Patuloy na mahigpit po ang pagbabantay, lalo na po sa gate. Nasarado po yung gate. Bali, 5 cemetery yung... 5 cemetery po yung binabatay ng tropa nakapupo natin. sa oo. Yung mga naka-standby na mga tropa po natin dito sa cemetery. Nandito po sila. Mula po October 29, November 4, 8 AM to 6 PM po. St. Peter Cemetery po. Ano pong naka-duty ron? Mga 6 pong naka-duty. Ascom Public Cemetery, 6 din pong naka-duty. Balukok Cemetery, dun po hindi pa po ako nakarating, hindi ko alam kung ilan ang naka-duty dun. Blue Madonna, San Pedro Memorial. Ito po, nandito po tayo. Marami po dito. Opo, 2, 4, 6, 8, 10, 11 na ano po, MDG pang naka-duty, kasama na po ako dun. Opo. Opo. Sa inyo, baka may gusto kayong... Si Sek. Baka may gusto kayo, sabihin. Sek. Konting misay po. Magandang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Fernando Dato, ang Provincial Secretary for Media ng buong Pampanga R3. Nandito po tayo ngayon sa San Vicente Cemetery ng Blue Madonna upang monitor po natin kung may nakakalusot pa na kababayan natin na makukulit. At ngayon po, kasama po natin mga tropa natin, napanitili naman po natin na tahimik at nababantayan po na maayos ang ating duty sa area po natin. Maraming salamat po. Sino po ang susunod? Chef Lando. Chef Lando. Magandang umaga po sa ating lahat. Ito nga po, gaya po na sinabi po ng ating
Master Founder at ng ating Secretary for Media. Kami po ay nakikisa sa ating layunin at nakikita rin po sa layunin ng ating kapulisan pagbabantay po sa ating mga sementeryo. Magmula po nung 29 hanggang 4 po, kami po ay nakadeploy dito. Sa katunayan, kami po ay may pinost na mga grupo ng mga 5 sementeryo dito sa Apalit. Maraming salamat po lang po. Maraming salamat po. Yung ano po natin, chapter founder ng Colgante, ayun po doon. Si Founder Emil. Founder Emil. Good morning. Yan. Good morning po sa inyo lahat mga bro, mga sis. Ayun po, nandito kami sa Blue Madonna. Nagbabantay po kami ngayon. Hanggang 4 na araw po siguro kami magbabantay dito. Titignan po natin yung mga taong pumapasok. Pinabawal lang po natin kasi po bawal po. Pero pagka lipas po ng 4 na araw, pwede na po raw pumasok. Para makita nila yung mga puntod-puntod nila. Yun lang po. Salamat po. Maraming salamat po. Chapter President, Vice President, Bro Andy. Ay, ano na pala siya, chapter president, acting chapter president. Acting Acting chapter president apo. ng Colgante habang nasa malayo pa po yung chapter president natin. Yan. Ito po yung acting president po ng Morning Colgate po. chapter. Ito po, napakaayos ng ating pagbabantay. Talagang pumapasok na tao po kahit na kung po nakikiusap, hindi po namin pinapapasok. Yun lang po. Ayan. Maraming salamat po, pre. Medyo mayayain po May- tao. mayayain po Ganyan sila, mayayain. Ngayon po, ipagpapatuloy po namin yung pagbabantay namin hanggang 6 AM po kami dito para i-monitor po namin yung mga yung pumapasok. At saka ipagpapatuloy po namin ang paghigpit Apo. lalo na sa mga ibang sementeryo. Iniikutan po namin kaming mga opisyal yung mga ibang mga sementeryo tulad ng St. Peter, Sampaga, Ascom, pati lahat po ng 5 sementeryong binigay na poste po sa amin, post. Kaya po gagampanan po namin ng mabuti ang trabaho po namin bilang isang voluntaryo. Dito po pag gumahal sa serbisyo na hindi po kami humingi ng kahit anong kapalit dito. Basta kami po ay pinagkakatiwalaan nyo, lalo na po ang ating mga minamahal na Mayor John Titangco, paring Mayor John Titangco. Salamat sa tiwala at suporta sa grupo at pagpapatuloy po namin ang kasipagan lalo na ng buong puwersa ng Mike Delta Force. Solid po at ibibigay po namin lahat ng aming makakaya ng grupong ito. Maraming salamat po. Nakabantay sa gate. Ngayon, pinaikot po namin dahil para masiguro po namin na wala talagang tao dito. Mula po sa gate hanggang dun po sa dulo. Ayan. Na wala po talagang makakapunta. Walang makakapasok. Walang makakapasok. Kaya nga po, muli pong pasasalamat sa inyo. Mabuhay po kayong lahat. Long live po. Salamat Thank you po, Master Founder Bray. Ayan. So, maya na lang po ulit mga brosis na pa. Hanggang tumulong na walang kapal.